Okay, so andito na tayo. Ewan ko kung anong aabutan natin dito. Let's go! Wow! Gusto mong mag-nature trip at maligo sa waterfalls pero ayaw mong maglakad ng malayo. Gusto mo yung walang effort pero mag-e-enjoy ka sa ganda ng view ng lugar. At nasa paanan lang ito ng Bulkan Canlaon. Tara! Trip tayo papuntang Canlaon City sa Negros Oriental. Tuloy po kayo sa Negros kung saan magaganda ang tanawin, masasarap ang pagkain at pakikitungo ng mga Negrosanon inyong hahanap-hanapin. Mula sa capital ng Negros Occidental na Bacolod City, mga 1 oras na drive papuntang La Castellana, Negros Occidental. Katabi lang ng La Castellana, ang Canlaon City, bahagi na ito ng Negros Oriental. Sa barangay Masulog na bahagi ng Canlaon City, makikita ang Inyawan Falls. Makikita sa Google Maps ang location ng waterfalls. Medyo rough road at may kalitan ang daan paakyat pero kaharap mo ang buong view ng Mount Canlaon. Dam site ang tawag dito ng mga lokal dahil may dam mismo sa lugar. Pagdating namin, muntik na akong magdesisyon na bumalik na lang. Akala ko kasi, heto na siya. Pero, nung naglakad-lakad ako ng konti, Ari gwapo yaw! Gwapo! Ah! Thank you, Lord! Ay, sorry. Ang ganda niya. At literally, pwede kang mag-park ng sasakyan o motorsiklo sa harap ng waterfalls. Dito sa dam, nagtatagpo ang tubig mula sa dalawang ilog, ang Inyawan at Angalan. Kwento ng residente sa lugar na si Romeo Lenzano, ang tubig sa Inyawan Falls ang mula mismo sa Bulkan Canlaon. At ang tubig sa dam ang nagsisilbing patubig sa mga pananim ng mga magsasaka. Anong tubig na dito? May Irigasyon? guaan na dito. Sa irigasyon? Sa niyab na. Kaya na mo nang tubig daw. Amo ni ginagamit ni sa irigasyon nga Oh, tubig. ini siya ni duha ka sapa ni. Duha ka sa pa ning ini. lain man ni. Ini inyawan man ni ari kay kaangalan. Dati, malalim ang tubig sa gitnang bahagi kung saan nahuhulog ang tubig. Pero tuwing may bagyo o malakas ang ulan, napupuno ito ng buhangin. Kung minsan, binabakaw ito ng LGU para makuha ang naipong buhangin. Ang una sang ni dalom man niyo, nang wala pa mabuta kabalas ba. Dalom sa una. Dalom ni kay sa una. Ni no. Wala pa na mabuta kabalas ba kay dinaw man sa pag-obras ng dam na dalom man oh. Oo. Ilang simento daw na may flow na dalom na da. Kunti na mo sa karadto di kada daw. Gali sa bunay damo ang balas mo. Karon kay pagkabaha nga magbagyo. Mabuta man kabalas ni. Ate wala ka pa na o balas ya? Wala ka, dam nang kuha na. Take kisa gani daw. Magpanan ng gobyerno, nabako sa gobyerno dito. Nabako kisa ginapabako. Nabako sa gobyerno ni para magdalo para ba maliguan. Pero pwede pa ring maligo dito. May parte lang na medyo malalim pero sa gitna, nagbistulang isla ng mga pebbles kung saan pwede kang tumayo. Yung vibes ng lugar, tila nasa gitna ng kagubatan.
may nadatnan pa kaming mga turista na mula sa bayan ng Isabela sa Negros Occidental at dumayo rin dito. Dati na raw silang pumupunta dito at binabalik-balikan nila ang lugar kung gusto nilang mamasyal. At ang maganda dito, dahil sa likod lang ng mismong waterfalls, ay ang Mount Canlaon. Suwak na suwak ang lugar sa mga naghahanap ng nature adventure, yung wala masyadong tao. Siguraduhin lang na may baong pagkain at tubig dahil walang tindahan sa lugar. Si Mang Romy, uuwi na para mananghalian kaya't nagpasalamat na kami sa kanya. May umani sa Bacolod nga pagkaon nga specialty sa Bacolod do. Piyaya. Piyaya. Kakaon ka ni. Ako. Dalawan mo ni tayo muni sang sikat nga pinakasikat kag pinakanamit nga pasalubong sa Bacolod Mercy. Piyaya. May bata ka? Oo. Ha? Bata ko may pangabuhitan, pang-apo. May apo. Ari ba para sa apo mo, Mercy nga merengue, mirang. Ari. Ha? Sige. Sige. Mapadagat man o kabundukan, maraming magaganda dito sa Negros. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Ang maganda dito kasi hindi mo na kailangan maglakad ng ilang kilometro dahil kung may dala kang sasakyan o di kaya'y nagdadrive ng motorsiklo, pwede ka mag-parking sa mismong harap ng waterfalls. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, i-follow ang aming Facebook page, YouTube channel, Digicast Negros. Sama-sama tayo sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, dito ang Tripping ni Ruming!